Okay, our last, uh, third and last session ngayon sa RM. Uh, ang title ngayon is Fake Environments o yeah. Peking Peking, ano yan? Kalikasan. <laughs> <laughs> hindi, hindi, <kalikos>, hindi. <laughs> nature di oh. pala, nature. Peking Kapalig pamumuhay. Ka kapaligiran. <laughs> kapaligiran. Ah, tama, tama, tama. Uh, fake Environments ang topic or Peking uh, Kapaligiran. We got this oh, yan, term from ano, Uh, this social media guy called Gary Vaynerchuk. Hmm. Kalimutan ko paano i-spell yung name niya. Magaling Sa magaling, magaling siya, lagi siyang may ano may mga educational content and then uh, para siyang, ang ano nilike nil niya yung mga tao na masyadong kinukop to parang para silang leon na nasa zoo. Yung leon kasi pag lumaki siya sa zoo Edela lagi siyang pinapakain, hindi siya naghahanap, hindi siya marunong maghanap ng sariling pagkain kasi wala inaalagaan siya. Ah, eh. uh, ito's hindi rin siya masyado nag-exercise pag, pag pag pinakawalan mo si lion mm. in the wild, as in din nalamang siya sa Africa. Kung saan naman talaga siya galing in the, first the jungle. Sa jungle. Uh, mm. Mamamatay siya kasi mm. hindi siya marunong mag-hunt. Yes. So parang gano'n yung ginagawa pag masyado mo'ng kinukupkop yung bata parang nagkakaroon siya ng fake environment. Okay. Feeling so, niya, sorry. Yes. Go, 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 go. Feeling niya real world na 'yung 'yung zoo. kung saan siya gumagalaw, mm. the zoo, kung saan mo siya inaalagaan. Feeling niya real world na 'yon, pero hindi. Hindi siya marunong paano harapin 'yung mundo na wala ka. Wala 'yung kumukupkup sa kanya. Okay, bakit uh, topic namin fake environments mm. kasi 'di ba? If you read 'yung mga RM commenters na marami, usually mga young couples 'yan, uh, mm. 30s, 40s mga babae. Uh, late 20s, they would always say, oh, ba't gito yung asawa ko, gito asawa ko, gito asawa ko, gito asawa ko. Ang, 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 ang summary niya lagi, pag financially mahina yung lalaki, na marami nagko-complain na, kapag financially mahina yung lalaki, ang tanong doon, bumukod ba siya ever ah, and pay all of his bills na siya lang? Eh, uh, yan ang tanong namin. Ah. Ang tanong namin sa lahat ng nanonood ngayon, ah, kung ang complaint mo or complaint ng kaibigan mo, kapatid mo is yung asawa hindi nagsusustento, uh, hindi makatagal sa trabaho, inom ng inom, basta irresponsible financially. Ang tanong doon, nung single pa siya, nung hindi pa kayo live-in, hindi pa kayo mag-asawa, may mga 5 to 8 years ba siyang mag-isa? nakitang-kitang kaya niyang buhayin sarili niya, kaya niyang tumayo sa sariling paa, at kaya niyang bayaran lahat ng bills at gastusin niya. Mga babae, napakagandang question niya. Super nice question for all the single ladies na wala pang partner. Yan, napakagandang tanong 'yan. Ilang pagkagandang ah, uh, kailangan actually hindi tanong eh, kasi dapat ino-observe mo siya. Kasi pwede magsalita, madaling magsalita eh. Mm. Can you observe? Did you observe him na kaya niyan tumayo sa sariling niyang paa for at least five years? Uh, so, ang nangyayari, tinan mo ah, pag hindi nyo pinapabukod yung anak, now, we're not saying na, at, uh, RM, ano naman eh, meron naman mga breadwinner o OFW na malalaki ang pumita pero hindi naman bumukod. O oh, tama mm. naman yon But, but, that is minority. Yeah. Ulit ah, RM, meron namang breadwinner o OFW malakas kumita na hindi naman umalis ng pamilya. Hindi bumuod. Mm -mm. oh. Pero that is minority. Minority 'yan sa Pinoy. Okay. Ang mas talama, yung hindi umaalis ng bahay, never siya na expose sa environment mm -mm. na ako lang mag-isa. Yeah. Tama? kailangan ko bayaran lahat. Babayaran ko. Eh, oh, yun, yun, yun yung underline eh. Underline. Babayaran ko lahat. Yes. Kasi marami din naman na babayaran ko kuryente lang. Or food lang. Uh, oh, kasi pag, ganun. pag magkasama kayo sa bahay, shared, lahat shared. Yeah. Shared, di ba? Oh, so nangyayari, oh, hati-hati uh, tayo, ikaw sa gasol, ikaw sa gito. Ah. Eh usually naman, hindi naman pantay-pantay yan eh. Sasabihin mo, bakit ako nagbabayad? Wala naman ako dito sa, lagi ako nasa trabaho. Ba't eh, ako kuryente? Hindi naman ako nag-aircon. Hindi ako nag-aircon. <laughs> bakit ako nagbabayad? Eh, dalawang beses lang umuwi uh, sa isang buwan, tapos ako nagbabayad ng gasol, mga gano'n. Oh. Oh. so, ang nangyayari, ganito. If hindi nyo pinapalabas yung mga anak nyo, hindi nyo pinapabukod yung mga... Di ba sa Amerika nga, 16, kailangan bukod ka na, eh. Pinagtatawanan nga yung hindi bumukod, di ba? Wow. So imagine mo, 16 years old, wow. US, mga Europe, they have to stand on their own two feet. So imagine mo ha, 16 years old lalabas tayo. Lalabas tayo 16. Kung gusto ko magkolehiyo, ako ang kukuha ng student loan. Meaning, ako magbabayad ng utang, interest, principal, ako lahat. Actually, ikaw din ang mag-e-enroll. Ikaw din ang mag-e-enroll. Ikaw mag e Ikaw mag ng part-time work para mabayaran yung college loan mo. Nag-aaral ka pa. So, mag-aaral ka pa. So, 16 years old ka pa lang, exposed ka na na, oh my God, kailangan kong bumukot ako kukuha ng student loan, ako magkatrabaho, ako tutusto sa sarili ko. So by the time that they get married, later mga 20s na sila, 30s na sila, kaya na nila. Bakit? Because merong ilang taon na na-prove nila sa sarili nila, I can pay for everything. Yung yeah. gastusin ko, kaya ko. O ngayon, tinan mo sa Pinoy, ha? sa Pinoy, shared lahat, shared. Ano nangyayari, pag lumaki ngayon yung 18 years old na lalaki, may nabuntis na babae, saan dadalhin? Sa bahay. Mommy. Kay mami ulit. O kasi nga, ang binabayaran ko lang dito, ano lang, uh, Actually, malamang 18 years old, wala pang binabayaran yan. Exactly. Nag-aaral pa yan. Oh, so, ang nangyayari, kita mo ha, nakabuntis ka, kumuha ka ng babae, inanakan mo, hmm. pero ikaw mismo as a guy, hindi, yeah. you cannot even pay everything, you're only paying partial binabayaran ni kuya mo yung iba, ate, uh, nanay, tatay, tito, tita. Ano nangyayari oh? Ngayon pag kumuha ka ng babae, sino ngayon ang problema? Yung babae. Why? Because yung lalaki fake environment. Hindi yung yung parents hindi niya chinek. That's why maganda pinapabukod yung bata, bakit? Hindi naman, hindi naman permanent yan eh at least at one period, mga five to eight years, pabayaan mo yan bumukod para matesting yung anak mo nakaya kaya ba niyang tumayo sa sariling paa. Kapag nabayaran niya lahat ng bills, now you are sure you can take another person. Pwede ka na mag-asawa ngayon. Yes. Tama? kaya ang nangyayari, nagkakasisihan ngayon. Example ah. O di okay yung anak nila, magkakasama sila, may, may trabaho na yung anak. Pag nag-asawa yon, bakit maraming nega na pamilya na, na mga parents, uy, Paano yung mga pangarap natin? Tama? No. Bakit ka nag-asawa ng maaga? Kasi nga, naka nakaangkla ka dun eh. Ikaw mismo as a mother and as a father, mm. hindi mo rin matustusan sarili mo. So, yes. naka nakadepende ka ngayon sa anak. O, oh. oh, so, ngayon, o, oh, oh, bakit ka nag-asawa? So, ngayon, ang, ang, ang kaaway na, yung asawa, yung wife, oh, yung bata. Inaaga, parang inaagawan. Inaagawan mo ngayon ang pera. ng pera. Oh, oh. di ba? So that is the problem when you create fake environment. So mali na nga yung priority sa marriage, oh, na, na inuuna magulang kaysa yung asawa. o oh, pe, Pero pero puwera doon, uh, kung magulang ka and never mo pinabukod yung mga anak mo, so they never realize, kaya ko bang harapin yung totoong hirap ng buhay sa labas na mag-isa? Kaya ko ba? Yes, yes. So hindi, they never know. O ngayon, sama-sama kayo. Ngayon, nakabuntis, nabuntis yung babae, nabuntis yung daughter. Ngayon, syempre, either pipili yan, makikipisan either sa parents ng lalaki, parents ng, ng babae. O, and then later, you cannot pay bills. Bakit you cannot pay bills? Because in the first place, as a single person, kailan ka ba nagbayad ng ilang taon na ikaw lang, sarili mong bayarin, kaya mong bayaran. Kaya mo ba? hindi ever na-test. That's why we keep on telling the parents na huwag kayo magalit. Na parang feeling nyo yung pagbubukod, masama siyang bagay. Hindi siya masama. It's actually teaching with a father spirit yung mga anak yung babae at lalaki na tumayo sa sariling paa. Bakit? Because they will get married eventually. O ngayon, tingnan nyo ha, bakit toxic? Yung nanay-tatay, pag sinabing, oh, ka nag-asawa, paano na yung family goals natin? So, You cannot stand on your own, tama? naka ka rin dun sa anak mo. O yung anak mo naman, naka-ankla naka rin sa'yo kasi shared kayo lahat eh. O di ngayon, nahihirapan yung asawa. Yung kultura nila sa family, hindi independent. Hindi independent. co sila mag-function. O kaya, nag-aaway-aaway sino ngayon? Naga nasa gitna yung lalaki, nag-aaway ngayon yung parents, tama? Parents, parents yeah. that cannot pay their own bills lalaki that cannot also pay his own bills alone, hmm. o, tapos yung babaeng inanak niya. O, away-away kayo ngayon. O, tama? Yep. O, kasi nga, eh, wala eh. Fake environment eh. Ang paniwala ng mga tao, ah, malakas ako, ako yung parent, ako laging tama, di ka naman makatayo sa sariling pa. Yung anak naman, kaya ko to, kaya ko to, malakas ako. Pero actually, pag tinanggal mo siya dun sa bahay, hindi naman niya kayang bayaran lahat ng bills. O, tapos ngayon, mag-aasawa, magbubuntis, mag-live-in, magkakaroon ng dalawa, tatlong anak. pa. Saka ano din eh, minsan may codependency in terms of, palimbawa, may breadwinner sa na OFW. Tapos, may anak siya. Papaalaga niya sa parents niya. So, tali pa rin. tali pa rin, exactly. Ito, maganda to, sabi ni Sarah. E ano mo? Blessed, blessed, <laughs> blessed, blessed, that my hubby exposed himself in the real world mm. and got out of the fake environment at a young age. Kaya he's able to stand alone and be independent. That's oh, you see? Exactly. Yung mga babae na napangasawa nyo, yung mga independent, yung mga malalakas, can pay their bills. Ang lalakas nung mga yan because bata pa lang, nasanay na sila na magandang, I have to pay for everything. Magandang criteria yan. for singles. Ah. Yung, ah. Uh, papangasawa mo, dapat siguro mga 3 to 5 years Mag-isa siya. Yes, mag-isa siya. Kaya niyang buhayin yung sarili niya. Wala siyang ka-share. Tsaka sa yung G -G. mga, minsan may nagsasabi, RM, okay na ba yung nakabugod ng isang taon? Mm. hindi Kulang yun, kulang yun. Minimum, minimum five to eight years. Uh, five. Uh, five. Okay. Kasi pag one year, hindi ka pa sanay noon eh ay dadali mo pa yung labada mo kay, nanay mo, mga ganun. Adjustment period. May adjustment period pa yun eh. Oh. Ah. hindi enough yung one year nakabukod correct, correct. ka. Kailangan mga five years minimum. Oh, ano. ah. Usually yung mga first year, uwi ka na uwi. Oo, oo uwi ka hmm. na uwi noon, first year uwi mo. O, oh, kasalanan ni babae, ay haha, nagpabuntis. Ah. Partially, yes. Partially, yes. Okay. That's why yung mga pa-victim na babae na, ah, oh. yung asawa ko. Kaya lang, eh, sino pumili? Wala naman na milit sa'yo. Eh, ikaw naman ang pumili ng isang lalaki. Hindi mo lang nga tinignan kung kaya niya tumili sa sariling pa. Or wondering kasi usually ang usually ang sa amin, parang hindi nila alam na ganun pala yung lalaki. O parang, is it hindi talaga alam or ayaw niyong tingnan dahil masyado ko yung in love at first? Okay, fake environment. Sabi ni John Dominic Arias, yan, ang, yan yung nagiging ugali natin as Pinoy eh. I think we have separation issue with our loved ones kasi kinukulong natin yung mahal natin sa fake exactly. Yeah. Alam mo toxic na eh yung pagmamahal, minsan toxic na na parang eh dapat sama-sama tayo. Okay, sama-sama kayong lahat pero wala namang tumatayo. majority 90% hindi, hindi tumatayong sa sariling paa. Sino ngayon nahirapan? Yung asawa ng mga anak. Yung mga anak din kasi walang pera eh. Saka hindi siya sustainable. 'Di ba? Yan yeah, o, in denial. Oh, diba, Lorraine is saying, in, yes, in denial tayo. Laging family is love. Pero yung responsibility, yung personal responsibility, wala na. Hindi na natin tinitingnan. O, oh, puro love lang. Walang responsibility. Basta puro pag-ibig lang. Gano'n. Oh. Sabi niya, they're blind. Blind na raw. Uh, baka raw kasi, <laughs> baka ma, Baka daw kasi maubusan ng lalaki. Hindi naman. Marami pa namang lalaki. Oh, sabi ni Husela, very good to, I sent myself to school, work, escuela mo. Yeah. Alam mo, yung mga independent, wala kayong problema niyan, lalo na pag tumayo ko sa sariling pa. You have yeah. no you have no fear about money. Oh, kasi kaya mong tumayo sa Usually, sariling pa. Usually, pagpalaban yung anak, ma magiging ano kaya niyang tumayo sa sarili pa hmm. ito yung kultura na na, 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 na kasi ng Pilipino na kailangan maputol yes dapat maputol na yan kasi maling-maling -mali mentality na it's good for the parents and mga kapatid not good for the wife kaya maraming nasisira na marriages is because naghahang-on pa yung family na eh, marami sa kanila cannot stand on their own o kaya kailangan kontrolin yung mga bata ayan ito this is a very long standing filipino culture yung mentality natin sa pinas yung mga anak mag-aanak ka nang madami para mga anak ang susustento sa magulang yes maling mali rin yun yes uh, children uh, nakalagay yun sa scriptures ni god no bawal obligihin yung anak no hindi mm. pwedeng obligihin yun uh, baliktad ang may obligasyon is actually the parent to provide for the child. Kasi nga, responsibility mo yun dahil kayong mag-asawa ang nag-decide magkaroon ng bata. Oh, so, hindi pwedeng obligahin yung bata. Ang may obligasyon, according to the scriptures, sabi ni God, is yung parents. Oh, yung parents ang merong obligasyon. Now, tingnan natin tong uh, nakalagay sa Proverbs 13. Sabi, ni, sabi ng scripture, a good man leaves an inheritance to his children's children. So, ibig sabihin niyan, may tatlong level dapat magtrabaho tayo. Number one, work, earn, and save for yourself. Diyan pa lang, dapat mag-isa ka, kaya mong tustusan at bayaran lahat ng bills mo sa number one. Yan yung sinasabi mong five years. Five years. At dapat, least. dapat at least five years magawa mo yan. O, ngayon, pag nagawa mo na yan, pwede ka na mag-level two. Pwede ka na magbuntis ng babae, pwede ka na mag-asawa, pwede ka na magka, magka-kids, o yan, pwede niyan. O ngayon, pag meron na kayong one and two, secretly patago mag-save kayo o para sa future retirement, tsaka pag may ibibigay tayo sa apo natin, tayo magbe-bless na mga apo natin. O parang ganyan. Yan yung tatlong level. Ngayon, bakit minamali ng Pinoy Oh so ito yung tama the only sustainable model. Hindi ito ipakita natin muna yung masama, okay? So ito yung ginagawa ng Ito yung ginagawa ng Pinoy, Pinoy. tingnan mo ah, isang couple sa gitna, yung nasa gitna. O no. oh, ano gagawin? O oh, magbigay tayo sa taas sa nanay tatay ko. O oh, sabi nung lalaki nung, oh, "O rin sa side ng nanay tatay yes. ko, magbigay rin tayo." Oh, ngayon. Ano yung kaliwat kanan? Yung kapatid, asawa ng kapatid, oh, mga anak, Matugan pamangkin. Na, oh. Lahat yan. Mula diaper, gatas, pagbubuntis, hospital, uh, cesarean. Lahat yan, babayaran ko. Okay. Parang, o sige, may dalawang white na arrow na papunta sa kanila. O sige, noong una, nung lumalaki sila, sinustentuhan siguro sila in a way. Pero nung lumaki na sila, nag-work na sila, napakadami naman ng pulang arrow palabas. Palabas. So nakakuha uh, sila ng konting pera paloob. Pero eventually, grabe naman yung pera palabas. So kita mo ha, ito yung Pinoy na he never masusustain na model sa long term. Mm -hmm. Kaya mo ha, isang couple sa gitna, nagbibigay both sides sa parents, nagbibigay both sides sa kapatid, pati pamangkin, lahat tuition, ako magbabayad, gatas, diaper, pati sa single na kapatid, ako magpapaaral nito, ako magpapaaral ng bunso sa high school, college, tapos may tatlong anak pa sila. Mm -hmm. Ngayon, tanong, kung minimum wage yung isang asawa lang, yun lang may, may trabaho, paano niya masusustento ang lahat yan? Tama? So, balik tayo ulit. Ha? Balik tayo sa tama. Oh, ito yung tama. Ano yung tama? Yung number one, dapat as a couple, oh, mag 1, 2, 3 ka. Tustusa mo sarili mo. And then pag kaya mo na, number 2, tapos number 3. Ah, para lang ano, para lang sure na gets nila ha. Di ba, kita nyo kanina, ito yung sinabi ni Richard, yung 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, uh -huh. remember this pink box. So, di ba may oh, pink, yung box. Yung pink box. Yan, 1, 2, 3. Lahat sila, meron silang kanya-kanyang yes. pink box. So, yes. all of them could work earn and save for themselves. Oo. Oh, so, lahat sila, lahat, hmm. lahat dito sa nakikita nyong diagram 1, 2, 3, pati yung mga anak yung mga apo may, sa level 3 may 1 2 3 din yan. they oh. all have to work uh, three levels when they become adults when they become adults mag-aasawa yan eh oh lahat yan dapat may 1 2 3 oh ngayon oh but ba balik tayo dun sa toxic ulit oh ngayon ang tanong paano ang pinoy kapag level 1 pa lang binitawan mo na hindi <laughs> mo Bayaran mabaya hindi mo mabayaran sarili mong bills you cannot pay Meralco Oriente, tubig, cellphone, wifi, renta, pagkain, transport. transpo. Hindi mo kaya buhayin yung sarili mo. Oh, ngayon, yan ang tanong namin sa mga Pinoy. Ha. Paano, paano yung couple na yun ha, na ang daming babayaran? Uh, both, both sides ng magulang? Lahat ng magkakapatid? Lahat ng anak ng magkakapatid? Tuition, pagbubuntis, gatas, diaper? Pati tatlong anak. Sa minimum wage, ha, paano mo mababayaran lahat yun? if sarili mo hindi mo na kayang tustusan, yung level 1 pa lang, hindi mo na kayang bayaran sarili mong bills. O tanong ngayon na pag hindi pag hindi kayang bayaran ng sariling bills, question sa mga parents ha, yung mga nagpalaki ng mga bata. responsible responsable parenting ba 'yon? Na hindi kaya nung uh, nung anak nyo bayaran sarili niyang bills? Is that responsible? Yan ang, yan, ang, yan, ang, yan ang tanong diyan eh. Yep. Kasi tina ano ko lang, i-emphasize ko lang, ha? dapat talaga, ito yung tama, pababa lang, parang yung arrows, isang direction lang siya pababa. Mm. Papunta sa kids, or ah. even the grandkids, yeah, yeah, pababa yeah. lang. Eh, yung nangyayari sa si Pinoy, kung saan saan direksyon Usually, oh. hindi Tsaka, ang, ang problema dito sa unsustainable model, yung couple mismo, hindi pa sila stable financially. Yeah. And then they're asked to give to so many people. Yep, yep, oh. So, yep. paano... So, paano yung mga anak hindi rin magiging stable? Oh. O, kasi nga, yung parents mismo hindi na sila stable. So, ipipressure din kung, kung ipapagpatuloy nila to, ipipressure din nung couple, yung mga anak yung nila. Yung mga anak nila, yes. Nagtulong din kayo ah. sa amin. So, pasa-pasa. Pasa-pasa pa ah. yung kahirapan. Pasa-pasa yung kahirapan. O, kaya may kita mo minsan, di ba, sa RM, merong couple, yung yung babae o lalaki, basta may one side, responsible. Mm -hmm. O, bakit problemado siya dun sa bienan niya? Kasi, yung biyena niya, lahat yun asa-asa. Mm -hmm. o dun, So they have a problem ngayon kasi yung babae, uy, RM, pinalaki kaming lahat, parang lahat kami responsable. Oh. Lahat kami magkakapatid, tumayong sa sariling paa. O yung asawa ka naman, baliktad. Lahat sila asa sa isa lang. O ganon. O yan, away na yan. Away na yan, For sure. Ganon. Yep, yep, yep. So yan, yan, yung mga fake environments. Yung, yung pagsama-sama, uh, yung mga parent na, ah, nakabuntis yung anak ko, gusto ko, sama-sama kami. O, o totoo naman, masaya pag nakita mo apo mo. But you are creating a fake environment na hindi nalalaman nung anak mo kung kaya ba niyang harapin yung totoong buhay na mag-isa, na kaya ba niyang tumayo. O tapos, yeah. kinupkup mo, hindi na nga niya alam, tapos mag-aasawa pa siya, magbubuntis pa siya. O di, paano ngayon? O ngayon, panagreklamo naman yung mga batang asawa, RM, may problema kami, hindi siya makasustento, hindi siya makatagal sa trabaho, hindi niya kaming kayang tustusan eh sino ba nagpalaki ng ganong klasing mindset? Yung magulang. Oh. And ano, uh, Wag kayong maging ano hopeless. Meron talagang nakakawala. Mm. May sabi ni Sarah, looking now at the fake environment that her husband has gotten out of, the, yung cycle nagko-continue pero yes. sila, na-outcast sila, okay lang, pero nakawala sila doon sa fake environment and no regrets. And sila. no regrets. Oh, so, so, kita mo ah. So, kahit daw may fake environment yung pamilya ng husband, di ba? Mm tuloy-tuloy naman daw yung cycle na. O, pero sila outcast, nakalabas. O, nakalabas sila, Ganoon, o, nakalabas. O, now, no regrets. Bakit no regrets? Kasi nakapunta kayo doon sa healthy cycle. Diba? Healthy cycle kayo. Eh. O, hindi kayo toxic. O, di sila tuloy-tuloy pa rin. O, ngayon, hindi ka naman hindi ka naman nagkakaroon ng damage sa mental health kasi you don't have to deal with it every day. Importante, focus ka sa asawa mo tsaka mga anak mo. O, focus ka doon. Yun, yun ang healthy, o, parang ganon every time na hindi pa stable yung mag-asawa, tapos ang problema yung mga parents, ayan talaga, prob that, that's really problematic. Yeah. Sobrang problematic yan. Uh, that will definitely be, ano. Yan no? ganda sinabi ni David oh, complete redundant. Yes, nauulit siya, namamana. Yes. Yung pasapasa. toxic cycle, pasa-pasa yan. Kaya nga, di ba, ang daming wives na sa RM, independent silang pinalaki ng family, may pera sila. Tapos yung asawa nilang lalaki, lahat 'yun dependent, lahat 'yun palaasa, palahingi. O, dinagaaway sila. O, gano. Mahirap talaga, mahirap. So that's why you have to pick, uh, you have to choose well, be responsible for your choices. O, 'yan, no. May consentidor behind. O, lagi naman may nanayan, I'm sure. O, tama. Pag may pag may fake environment, sino ang gumagawa? Yung magulang. Yan. Akala yeah. ata good support. Yes. Yun, yun, yun ang iniisip na, ay, supportado ko yung anak ko. Parang ganun. O kaya lang, ginagawa, uh, yung ginagawa, nagiging usapang inutil. Nag-aaral pa lang, advice na lang na, sa, na, na tutulong advice? sa bahay at dream big, huwag muna mag-aanak. O Di ba? Parang ang nangyayari, dahil nakaasa ka na sa anak, o oh, anak ha, huwag ka, huwag ka, Huwag ka mag-aana, huwag ka magbubuntis o ganun. Supportahan mo muna supportan kami. kita para masuportahan mo kami. So nag, nag, nagbabaliktaran lang, ganun. Imbis na nagpo-flow doon sa bagong couple, doon sa binuong yeah, pamilya, yeah naghahatakan ngayon yung parents tsaka yung bagong mag-asawa naghahatakan yun so yun may mga magulang na binibaby masyado yung anak so yung anak di kayang tumayo sa, sa, sariling, sa, sa sariling paa mm -hmm. meron din namang mga parents na hindi mm -hmm. kayang sustentoan ka ng sarili ipapasa sa anak yung responsibilidad so yan yun sabi ni Sheila ginawang retirement plan ng parents ang mga anak so it both ways eh <coughs> Yan, o, no? lagi nang kasuporta sa anak to the point nakikialam alam yeah. na hanggang mag-asawa. Yes. Yeah. Pag nag-asawa na yung anak, dapat di ka na masyadong, dapat magsalit, magbigay ka lang ng suggestion kapag tinanong ka. O, pag hindi ka tinatanong, huwag ka na mag-advise ano, ka mag kasi may ibang, may, ano yan eh, wala pa kami nakitang couple na parang parehong-pareho sa parents. Hindi, minsan anak ka, iba yung gusto mo eh. Di ba? Hindi, ka, no, like no, tayo. No, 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 no example, ka ako ah, honestly ah, uh, sa tatay ko bawal lang ano, bawal lang black shirt. Oh, inanay e, ko naman, pwede ang black shirt. Eh, yun nga yung elegant na dress, black. Oh, tatay ko malas ang black. Malas ang black, hindi ka pwede mag-black, dapat pula. Mm -hmm. O oh, ngayon, kumikita ako ng maayos sa trabaho ko sa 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 trabaho ko na nakaitim ako. Mm, oh, so, yun pa lang, 'di ba? Nag-aaway na yung dalawang Uh, magkabilang family cultures, 'di ba? Sabi ng isang family ng nanay ko, pwede mag-black. Sabi naman nung family ng tatay ko, bawal mag-black. O sino susundin mo? Oh, depende. O, bumukod ka na lang. bumukod ka. Para sundan sarili. Bumukod ka, tapos pumili ka. Kaya hindi maganda yung pinipilit natin yung mga anak natin to have our culture because may sariling utak yan. Tsaka yung napangasawa nila, hindi naman katulad natin yan eh we have to respect na every couple iba-iba yung style of culture nila no yep. so yep. mahirap yan yung kapag nag-asawa na tapos may fake environment na parang di sama-sama pa rin tayo ganoon kasi, kasi masaya oh kasi masaya parang no. oh natatakpan ng saya natatakpan ng saya yung realidad na hindi nyo kayang tumayo sa sarili pa. oh tapos ano pa ang feeling panong feeling panong parents parang feeling ng parents tsaka 'yung mga magkakapatid na 'yung asawa parang lalo na pag, pag live-in ah mm -hmm. para bang eh, ano ka parang pampagulo kal sa family culture namin eh pampabawas sa uh, sustento so so nangyayari di ba as uh, live-in partner ka o asawa ka ng anak pero pakiramdam mo saling pusa ka dun sa in environment nila hindi e, para kumbaga para kang para kang hindi bagay para kang para kang oh, Pampa, encourage lang. Uh -oh. Sabi ni Life with Mommy Anne. Same with her. Si Sarah kanina yung bumukod. Mm. We went out from the fake environment. Ang nangyayari sa amin, lalo na sa mga anak namin, if they will give support, ayos lang. Mm. If not, ayos lang din. Mm. Kasi kaya na sa sariling pa. Because we know, kaya namin. Mm. With or without support from them. Mm. Literally, we both went out of our comfort zone. And no regrets. ever. yan, yan 'yung magagandang example, so di ba? Yan very very good yan. Very It's very good. Possible na possible. Pero yun nga, hindi siya komportable like yung isa na outcast sila, si Sarah na outcast. Ito naman lumabas sa comfort zone. So hindi siya madali. Hmm. Pero posible. Okay. Kasi ito naman, sabi, sabi niya, no, absorb the good sa culture and then learn, learn from the bad. Huwag mong kunin. Aralin mo bakit masama. Huwag mong kunin. Aralin mo. Pero huwag mong kunin. So, take the good. Parang isda. Kainin mo yung laman, itapon mo yung tinik. O, parang gano'n. so, hindi pwedeng, eh, kasi Pinoy culture to, tanggapin mo na lang. Hindi rin pwede, di ba? Kasi masisira ang pamilya mo eh. Alright? So, to break the cycle, okay, wag gayahin yung fake environment. To break the cycle, we as future parents in law, huwag gayahin yung toxic and fake environment no? and let us prepare insurance. Ha? Well, kanya-kanyang ano eh, kanya-kanyang uh, ano 'yan. By the way, um, yung fake environment again ha, para ang sinasabi namin, yung pinaka bottom line lang ha, is ipabukod nyo yung anak nyo or palayasin nyo yung anak nyo, lalo na kapag tapos na yan ng college. Kasi nga bakit? Hindi naman sa hindi mo siya mahal o, o galit ka. Hindi ka galit. You want to create an environment na sa totoo lang, ha, iiyak yan eh kasi mahirapan siya. Eh, tama? Mm hindi -hmm. ba, oh. hindi ka ba nahirapan nung mag-isa ka? Mm -hmm. O ako, nahirapan din ako. Pareho tayo nahirapan. But, exposing the child na mag-isa ka, kailangan humarap ka ng tirahan, mabayaran mo yung kuryente, tubig, transpo, wifi, lahat pagkain, lahat yan, bayaran mo. Laundry mo, bayaran mo yan. Hmm. Pag nahirapan yung bata, mga five years minimum, yan ang totoong environment. Di ba? Yun yung, yun yung totoo na, ay, ang hirap pala ng buhay. Di ba? Ang hirap ah. ng buhay sa labas na mag-isa. Hmm. O, yan yung never nararamdaman ng batugan. Kasi nga, konsintidor yung nanay. May fake environment yung nanay. Eh. Uh, nasa cage siya. Nasa cage, nasa zoo. O, para siyang leon na nasa zoo. O, mer merong Merong taga-laba, merong taga-utang ng pera, merong taga... May financier ako sa nanay ko, konsintidor. O di, fake environment. Yeah. O ngayon, huwag, huwag, kung babae ka, pinili mo yung anak na batugan, huwag ka naman magpa-victim. Tama? Uh -huh. Huwag ka naman magpa-victim. E, pumasok eh, ka sa cage. Pumasok ka dun sa sa hawla nila. Pumasok <laughs> ka dun sa fake environment nila. O oh, you have to be responsible for your choice. O kaya, sinasabi namin sana, baka pwede yung mga parents... Alam alam namin mahirap to let go, ba diba? Let go. Of... Ang hirap-hirap talaga kasi mahal na mahal natin eh. But you we have to do it para yung anak natin ma-expose sa totoong buhay, yung anong hirap ng buhay talaga. Oh, yun ang yun ang expose yung OFW. Yeah. Yung OFW, yung breadwinner, yan yung mga expose sa totoong hirap ng buhay. Oh, yung mga batugan, wala yan nasa fake environment yan ng konsintidor na makukupkop na nanay. O. So we are create by creating fake environments. Eventually pa nag-asawa yung anak mo, hindi rin niya kayang tustusan yung asawa niya, yung anak niya bakit? Kasi siya mismo on his own, hindi naman niya kayang tumayo sa sariling paa. Eh sino ba gumawa noon? Magulang. Magulang ang gumagawa ng fake environment for their kids. Kaya sa YouTube hindi rin kami agree bakit tinanggal yung dislike button. Para daw sa mental health. Wow, ang ganda-ganda RM wala nang di-dislike sa video ko. Ganun ba sa totoong mundo? Pag lumabas ka, walang dislike sa totoo lang ha. o oh, ngayon what are you doing in YouTube? You are creating a fake environment gumagawa ka ng fake environment na walang nega, lahat positibo. Ganun ba ang totoong mundo? Hindi. Ito, oh. totoong mundo. Sabi ni Oya Kat, left my parents' crib, uh, how, yun, parents' house at the age of 22. My parents got mad at me, but I never looked back. Mm. Life taught me a lot of lessons. I slept in a train station or sa workplace, but I'm happy. Oh, di ba? Really. So, Mahihirapan ka talaga Pag bumukod ka Pag pinalayas ka But that is the true environment Mahirap talaga eh, Mahirap o, Kaya tong YouTube Na walang dislike button You are creating Fake emotional environment Sa mga anak nyo Wow mama dami kong likes 500 Pero pag binuksan mo yung dislikes 1000 plus na O kaya lang Hindi niya nakita So feeling niya Ang galing-galing niya O ngayon Lumabas yung anak mo Sa real world Nagtrabaho hindi eh, naman ganong kagaling na criticize ngayon. Ay, hindi ka mag, hindi ka ganoon kagaling trabaho mo, yung project mo palpa. Anong gagawin pag-uwi ng anak mo? Ah, gusto ko na magpakamatay. Gusto ko na mag Di ba? Ganon. Nagiging, nagiging snowflake ngayon yung anak mo. Bakit? Because you created a fake environment na anak dito puro positive. Walang sakit dito sa bahay na to. Itong, itong environment may, na to. You may award ka just for uh, joining. Parang ganon yung example, yung, yung award ng anak mo, hindi naman dahil kung magaling siya, dahil nagtanong ka na sa mga kaibigan mo, oh, like yung video ng anak ko, oh, mga ganun. You're, you're trying, many parents are trying to help their children, pero peke na yung nangyayari, imbis na uh, makilala o ma-awardan yung anak for their own merits ng excellence nila. Ang nangyayari, tinatrabaho mo na ngayon, tinatrabaho mo na. Mm o paki-vote yung kapatid ko, pinsan ko, anak ko, paki-like yung ano niya sa contest, sa school, gano'n. You're you're using friendships para magkaroon ng fake environment para maniwala yung anak mo ang galing niya. Ay, oh, nauso no, before no, yung sa Facebook. Oh, ngayon, vote for my kids picture. Vote for my kids. Oh, nangyayari paglabas ng ng kid mo ngayon, bakit nagwawala siya emotionally? bakit hindi niya kaya yung criticism ng boss niya na Amerikano? O hindi niya kaya yung criticism ng Singaporean? Hindi niya kaya yung Australiano? Bakit? Bakit hindi niya kaya ang constructive, accurate criticism dun sa mga mali niya sa trabaho? Bakit? Kasi fake it, nasanay siya sa fake environment nung nanay na everything positive. O, di nangyayari. Pagdating ngayon sa real world, o, hindi na niya kaya kasi fake sinanay mo siya sa fake environment. Yang YouTube, ah, pangatlo ko na, parang katulog time ko na si May. Yang YouTube, hindi yan okay yung tinatanggal yun yung dislike. I think pwede mo siyang i-on pero yun, know, na the fact that you have a choice. Uh, you you, are, you are creating fake environments. Mm -hmm. O, nangyayari. Paglabati na mo yung mga kids nyo na nasanay sa ganyan na puro pa, mga positive lang, subukan nyo. Pag yan lumabas sa real world at nasaktan at naloko, budol o oh, tingnan nyo, o oh, tingnan yeah. nyo, pag yan, pag yan nahirapan. Oh. di ba? Kasi ano yan eh, uh, you're, you're creating fake environments. Uh, again, mother, nanay na naman yan, ha? nanay na, na, na ano, na kup-kup. Yeah. Oh, I, don't, Perfect. I don't want my children na mahirapan. O oh, yan, ayaw mo mahirapan. O oh, hindi sila strong. O oh, sino hirapan Yung mga bagong asawa nila. Because you're not strong. Kasi nga, kinupukup mo. Again, fake environments. Habang bata pa lang, stop creating fake environments for your children. I-expose nyo sila sa katotohanan ng mahirap ang mundo. Mahirap kubita, mahirap magbayad ng renta, mahirap mag-isa, mahirap bumukod, ang daming bills na babayaran, mapuputulan ka ng kuryente, mapuputulan ka ng tubig, hindi ka pa makabayad sa utang, bla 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 bla. O, iyak ka, o, lang talaga. Yan, yan ang ito ang tama. O, ito yung sinasabi. Kapag fake environments ang sinanay mo bilang magulang sa anak mo, ang anak mo walang grip. Yan. Ibig sabihin, wala siya nung lakas na kahit anong hirap, hindi ako magigive up. Ganon, oh. Madali siyang bumigay. Konting ano lang, ay, yung mental health ko, sira na. Hmm. Mamaya, konting ano lang, ang pangit mo, ang pangit mo, kapal ng makeup po, ah, gusto naman pakamatay. Ganon. Hmm. O, oh, sabihan lang siya, ang taba mo, ang taba-taba mo, laki ng bilbil mo. I want to slash my wrist na. Ganon, o. Oh. Walang grip yung anak mo. There's no grip. O, oh, kasi nga, you are, sinanay mo sa fake environment. Laging maganda. Positive. Di ba? Hindi nasasaktan, oh, yan. Yan. Wait, parang tahimik ka. Ah. Ganyan ako lumaki. Eh. <laughs> diba? Ayan so I'm not I'm not better than. Ay that. ayan oh, ayano, oh, sabi ni Chris emo, Marx Christian. Yeah, ayan, yeah. 'di ba? Emo, masyado kang emo. Tama 'yan. 'Di ba? Tama si Sugar Wendy. Grit if na-expose ka sa totoong environment na mahirap, iiyak ka pero lalakas ka, you will have grip, yung lakas na, yung strong will na kahit magbumigay na lahat, di ako bibigay, hahanap ako ng paraan kasi wala akong aasahan, gano'n, sarili ko lang. O kaya lang, pag fake environment, ito ang kalalabasan mo, emo. Ito, ito, ito. Hindi, hmm. lang. Uh, Gusto ko lang sabihin na yeah. Yan, pagdating daw sa real world iiyak agad 'di depressed or nagiging delinquent yes iiyak agad parang hindi ko nakaya 'di ba ang dali mag give up oh kasi nga kinupkup mo kaya mahina oh uh, kaya mahina yung bata uh, very mother yan very mother spirit uh, again walang tatay ulit oh uh, that's why we need fathers na we need we need very strong fathers father spirit mga lalaki 'di ba stop stop ano stop creating fake environments for your kids Uh, okay, last, uh, ano na, close na tayo. Di ba yung kinento natin yung kid Derek Jeter? Di ba sabi ni, meron kami yung fina-follow si Pat Bet David. Sabi niya, yung one of the top American football na million-million ang million kinita, one time nahirapan siya, tumawag siya sa nanay niya, Ma, ayoko na, hirap na ako. Sabi mm -hmm. na nanay niya, yeah, come home. Uh -oh. Come home kapag nahihirapan ka na. Mm -hmm. Eh, narinig nung tatay. Sabi nung tatay, ano sabi mo? Sabi niya, do not, sabi niya dun sa asawa niya, tinan mo yung tatay ha, tinan mo yung father spirit ha, do not tell that to our son. Inarest nung tatay, yeah, but, uh, hindi yun option. yung nanay, sabi niya, wag mong sasabihin kay Derek yan, yung anak natin, na pwede siyang umuwi dahil nahirapan siya. O, di, na ano yung nanay, para ah, oh, ba? Oh, kasi sinabi na niya, pwede ka na umuwi, di ba? Oh, ngayon, ano nangyari kay Derek Jeter? Naging one of the most successful, isa sa pinakamalaking bayad na baseball player, Derek Jeter. Ayun. Iyan ang story niya. At one point, nahirapan na siya, gusto niya niya umuwi. Oh, sabi nung nanay, uwi ka na ako, nahirapan ka. Oh, kasi nga, kup-kup eh, di ba? Nanay. Dari nanay. Oh, sabi naman nung tatay, wag, wag mong sasabihin sa kanya yan. Kasi, harapin, yan. harapin niya yan. Kasi pag hindi niya hinarap yan, magiging malambot na lalaki yan. Walang grip. Malambot. Oh, yan. Ang ganda nito. Ang ganda nito. Can you read this, honey? Di bali na di masyadong mataas ang IQ. IQ. Important. Mataas ang IQ. Oh, ano yung IQ? Okay. Intelligence quotient. Yan yung sa school. Nagbabasa ng books. mag grades sa school. Tama 'yan, ah. hindi masyadong oh, bali ng hindi masyado mataas ang IQ sa schoola, ah, pero mataas ang AQ, ano yung AQ adversity quotient. Yung hmm. yung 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 kaya niyang harapin yung pagsubok. Adversity is pagsubok. Oh. Okay, okay. malakas siya AQ, mataas ang AQ, very good 'yan, very good. Yan pati emotional quotient, EQ, 'yan ang malakas Ito EQ. Yung alam ko. Oh, 'yan. So sa parents when you create fake environments humihina yung AQ, yung adversity quotient humihina rin yung emotional quotient ng bata pero if you expose them pag pinalabas nyo sila sa totoong mundo na mahirapan sila tataas gayon yung AQ tsaka EQ nila tataas yun tsaka yan magiging street smart uh, street di ba pag pag Pansinin niyo yung mga, kinu mga kinukup, di ba? Hindi, hindi street smart. Oh. Yung mga bumukod nung 16 years old, lahat yan, street smart. Mm -hmm. Bakit? Kasi nga, nahirapan sila. Oh. Tough love. Oh. Kailangan niya. All Alright? So, we will close this session called fake environment. So, yung mga parents dito, please, uh, kung kayo as wives, yung mga batang wives dito, kung nahihirapan na kayo sa asawa yung lalaki na parang adult baby, parang mama's boy, parang laging walang desisyon, nanay-lagi, nanay-nanay, asa sa iba, asa sa kapatid. O bakit ganun yon Because ang pinili mo, may magulang yon na pinala pinalaki siya in a fake environment. Parang masyadong naalagaan, hindi in -expose na o bumukod ka mag-isa kayanin mo nga, kailan mo nga kung kaya mo mag-isa. Hindi pinahirapan. Hindi pinahirapan yun, kinupkup yun. O, kaya ngayon, ikaw as a wife, nahihirapan ka. Yeah. O, bakit? Yeah. Kasi yung asawa mo, hindi naman nahirapan yan eh. O, tama? Never Kasi, learned how to hunt. Uh, never learn how to hunt and be alone. O, so you, we have to uh, be able to strengthen our children oh, by, by, by what? Facing the real environment. Tama? Bayaran mo lahat ng bills. Yeah pag hindi mo kayang bayaran ang lahat ng bills wala kang karapatan na bumuntis ng babae at magkaron pa ng isa pang anak meaning mag -a ka ng dalawang tao asawa at anak na ikaw mismo hindi mo kayang bayaran sarili mong bills okay. di ba yan ang medyo mabigat mm -hmm. right so this is rm if uh, naging helpful to please share to your friends and family if anyone needs this and We will see you next time sa live natin. This is Relationship Matters PH saying, Huwag pera-pera lang ang pagkuha ng Nino at Ninang. Bye!